Magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon guys, hindi ako ngayon nakakapunta sa bundok kasi laging umuulan. Kaya i-update ko na lang kayo, ipakita ko na lang sa inyo kung ano na yung lagay ng mga blinag ko dating halaman. Kasi galing sa tag-ulan, so hindi pa to gaanong nalinisan. Oh, ayan. Kasi tag-ulan pa. Hanggang ngayon nagtatag-ulan pa rin dito. So ipakita ko sa inyo yung mga halaman ko guys. So, ito na guys. Ito na po. Dahil galing sa tag-ulan, ayan. Ang gustong-gusto ko to guys kasi ganda ng kulay niya. Yan. Di ba yung mga na-vlog ko na to dati? Kaso ngayon, lilinisan na to kasi magtataginit. Ito naman, ang cute nito guys. Oh. Meron ako nito sa taas ng bahay, kulay pink. Ayan. Ayan siya. Kasi galing sa tag-ulan. Ayan yung mga caladium ko. Ito yung na-vlog ko dati. Sobrang kapal nito dati. Ngayon, galing sa tag-ulan. Ganyan siya. Ayun, medyo natuyo yung dun, oh. Ito naman, mga cypress. Tawag dito sa amin nito, guys, ay cypress. Ayan, gumamela. Wala siyang bulaklak ngayon. Ang cute nitong gumamela nito kasi yung kulay niya parang nagpipink-pink din. Ito tawag dito sa amin nito, santan. Ayan. Kasi ito sobrang init ginagawa namin tong sampayan. Kaya double purpose to. Ayan, ang mga cypress. Tinatanim na ni mama. Ito ang cute din ito guys. Oh. Diba? May yellow siya sa eh. Ang ganda. Ayan. Dito naman, meron din. Ayan. Diba yung nag-vlog ako nakaraan guys, maliit pa to. So ngayon, malaki na siya. Ayan na siya, oh. May patusok-tusok pa siya dyan, oh. Ang ganda. Wow. Oh, yan. Tapos yung katabi niya, yun. Yan. Ang ganda tingnan. Sobrang ganda tingnan. Tapos dito, ayan, kung nakikita nyo, kailangan na tong damuhan. So ngayon, pag nag-start na yung tag-init, magdadamo na kami dito. Kasi nakaraan, hindi kami nakapaglinis ng bakuran ni mama kasi maulan. Ito yung caladium kong isa, kulay puti. Ayan. Ayan, iba't ibang mga halaman. Ayun. Ito naman, ito yung sinisip lagi ng anak ko. Kasi sabi daw maganda daw yan. Ito, sa bandang likod to ng bahay namin. Ang kapal niya na, oh. Ini. Ito naman, guys. Ito yung ginagamit namin nung bata pa kami. Namumulaklak din to, eh. Pag nagkakasugat, pwede yan. Tapos ito yung bulaklak niya. Ang cute. Ito, malunggay. Tapos may nakaano dito yung parang hanging plants. Yan. Ang dami pala dun, oh. Ito guys, oh. Mga bulaklak siya. Cute. Dami. Isa na lang to guys. Di ba dati nung nag-vlog ako, sobrang kapal nito. May pink. Ngayon, ito na lang natira, yung kulay yellow. Kasi nga, nagtaglagas kasi nagtag-ulan. Ayun, may puno ng... Dito tayo sa kabila guys. Ito, nakukitan ko tong hanging plants na to. Kay Vina yan. Pati yan, yun, diba? Ang cute. Ang ganda. Ayan. Nalaglag yung damit ni mama.
Pakita mo na guys. Ito, ang cute nito guys, oh. Dami. Rare plant to guys. Oh, diba? Sobrang daming rare plant. Zebra plant. Maliit pa siya. Kasi yung mga kalay. Dito banda ko guys, nakaraan di ba nag-vlog? Sobrang kapal dito ng Caladium dati hanggang dito. Diyan. Kaso na ano sila. Ngayon tapos na yung tag-ulan, matatapos na yung tag-ulan. Tutubo na yan sila. Ito naman yung kalamansi. Yan. Diba? Sa sunod update ko kayo, magbablog ako nung maglilinis kami dito. Malapit ng ano, yan ang cute naman to. Meron din ako nito guys sa taas. Yan. Ako may hanger pa. Nalaglag. Na, diba? Sa likod namin to guys. Ito rin dito sa side ng bahay. Parang uraro siya, pero hindi to uraro. Kasi yung uraro nakakain po guys. Ito hindi. Halaman lang talaga siya. Ito naman po guys, yung aking gumamela. Yan, kita nyo, bagong sibol yung kanyang ano kasi, trinim ko siya. Sobrang taas niya na kasi, kaya trinim ko siya. Yan. Yan. Ah, diba nakaraan wala pa yung ang ginagawang bahay. Sa kapitbahay namin yan guys. Yan. Yan mga tanim po. Nalagas sila guys kasi nga nagtag-ulan. So ngayon babalik na naman sila ng lulusog na yan sila. Dito na ano yung mga ano yan, kamantigi tawag dito sa amin. Ayan. Yan. Tapos to. Ayan guys, napakita ko na sa inyo yung mga halaman ko na medyo na ano sila kasi nang gawa ng tag-ulan. So, ngayon magtataginip na. So, magpapalit na yan sila ng ano, maging healthy ulit sila. Pati itong aking gumamela, mag-aano rin to, mamumulaklak na. So, yun lang guys, ang update ko sa aking mga halaman. Sa susunod naman, ipakita ko po sa inyo kasi medyo mahaba na. Pakita ko naman po sa inyo yung mga halaman ko sa taas. So, yun lang. Ang ganap natin ngayon. God bless everyone. Bye-bye po sa inyo. Mag-ingat po kayong lahat. Love you all. Bye-bye. Bye-bye po. Ingat po. Sana po wag nyo rin i-skip ang aking ads. Thank you.